tulog. Ang husto nga paggamit sa earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw material. Tataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Third time, 47 minutos na nakaligid-stack na ng alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalakad siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition na pang Miyerkules kinesiyon siya Platutunan petsa 2 sa bulan sang Marso. Miyerkules di Badles, kamusta na kumamasok kayo natin matagpapati natin sa kabusang sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Masako natin palibot ya sa sunod sa Bacolod. Kapudyot sa Derek kahapon, Bombo Dennis Rubica. Na mga balita ang aton gaan pagtamod. Sa aton sila mga balita, lokal, bana patay matapos ginabo sa iya sinasawa sa Banwas ang Murcia. Santang sospetsado sa pagpanglabo man nga kaso, arestado dito sa may syudad ya sang Cadiz. Kagemisa, patagayon kay na sa Ngaga, dito sa may Pontevedra Catholic Church, angot ni sa kamatayon ni Anay Negros Occidental 4th District Congressman Carlos Charlie Cuangco. Intabungan sa ato sinima opisyalis ang probinsya. Sa mga nagapauna ng mga balita pungsod nun, pag-repasok kung pag-review sang oil deregulation law sang Pilipinas, ginhangyo karon sa Malacanang nga himuon sang Kongreso. Samtang ang gobyerno sa Pilipinas nag-apilar o nagparawagan karon sa Ukraine kag Russia nga magdiyo na sa isa iya ka peace agreement para matapos na ang kinagamo sa pungsod Ukraine. Kag sa balita naton sa lawas sa Japon, dito sa pungsod Ukraine, ang mga paratroopers sang Russia nag-abot na, o kung nakatupa na o ato nagkaroon niya sa syudad sang Kharkiv, ang ikaduwa sa pinakalako nga syudad sa pungsod Ukraine.
Sa una mga balita ato ni May balita nga atong kapagtamod sining hapon, pagpalagad siya Prataturan Bombo Report sa afternoon edition. This time ko ang mga balita ni madulong ni Bombo Liani Sil Mirado sa patrol. Una tilion tanay sining ating daw ginutok ang mga tumuloon nato dito sa may San Sebastian Cathedral. Bangon ti daw damo sa moto dato nga nagpabadlis na sining mga hapon no kahili pa ni kainas nga aga ang mga scheduled sa pagpangbadlis ato sa mga simbahan Katolika. Di lang diri sa San Sebastian Cathedral sa madalagko naton nga mga simbahan sa mga naton sa mga pulo parokya, no? Sa mga chapel naton gani may mga ginapatigayon nga pangbadlis siniya nga mga tinion. Kamusta dira subong niya sa may San Sebastian Cathedral? Makotura nato, iba nato makotura halin sa opisina, naghapit pa sa simbahan, ay iba nato makotura nga magpadulong sa mga kaya merkado nato, no? Naghapit pa sa simbahan, magkaminan, sa pagpabadlis sining nga mga tinion, no? Daw ginutok aton da trafiko sa tubangan sa San Sebastian Cathedral. Iba nato may sitwasyon, no? Sa aton sining San Sebastian Cathedral, pinapagin ng makasimbahanan sa Lupit, sa Redemptorist, no? Kasi ko sa pilapag ka mga parish church. Adriya sa may syudad iya sa Bacolod, no? Dasig na, no? Merkules di Badlis na. Sa April 14 and 15, ang mga aton nga Huwebes Santo kag Biyernes Santo. 40 days before iya sa aton sining Holy Week, mga kaibigan. So, sa pikirin niya, kwanta ang balita, una sitwasyon, diri sa palibot niya sa Bacolod, pasimante sa San Sebastian Cathedral, po sa kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, ngayong hapon, Kimin. Yes, Bombo Dennis, lapit na diri subong sa San Sebastian Cathedral, kung saan makita diri naton Bombo Dennis, nga medyo madamo-damo na ang mga pumuluyo kan mga katauhan nga yari diri subong sa may simbahan ng mismo Bombo Dennis, spesimente diri sa may San Sebastian Cathedral Bombo Dennis. So kining mga kauturan naton nga yara sa sulod ng Bombo Dennis nga nagapabadnes subong kay amo ni kinahanglan naton nga as Wednesday Bombo Dennis. So hasta sini sa sagwa ang mga tawo nga nagapabadnes sa may dalan o kan sa may sulod sa simbahan sa San Sebastian Cathedral Bombo Dennis. Subong nga hapon diri ang traffic kani medyo salaw sini sa traffic ko is pasako kana mabutok diri ang mga salakyan kasi damo sa nagapakadto pakari nga galabay diri sa may pedestrian lane tabok diri sa may public plaza kag mismo na dira sa may sulod sa simbahan Bombo Dennis. Okay, so halos nagarabumbola na yung iba naton nga halin pa sila tagsa kay mga opisina daw naghahapit gid sa aton na simbahan. Yes, correct Bombo Dennis. Yang iba sila naka-uniforme pa rin, no? So, sari-sari nila kung madamo ang makita nato ng bata, sila, medyo manidado, kung mahubin, dalaga, so zero, Bombo Dennis, kung dira ka nagpabadnes, kung adlaw, no, Miyerkules, sulod sa San Sebastian Cathedral, Bombo Dennis. So, ang trapiko, tada, kumusta ang pagdirer sa aton nga mga traffic enforcer? Yes, subang nga, Bombo Dennis. So, kontrolado sa mga katapos sa mga tao sini, ang traffic ko kadrino ang galaw sa mga public and private vehicles Bombo Dennis sa ginalalayan ni kasi mga tukulang nga nagatalabok ka Bombo Dennis no kag ginabalan nga hinahilay na ini ang pagpadalaga diri man sa mga jeepney drivers kasi medyo madelikado kung magpapasigil sila kay damo nagatabok no mga kabataan sa mga tukulang diri makadto gid Bombo Dennis sa may simbahan sa San Sebastian subong hapon. Yo, hasta pa ni karon about ano oras ang katapos, ano oras ang tugtog da badlisanay sa San Sebastian naton? So, Bombo Dennis, sa schedule mga siguro may next batch pag ini Bombo Dennis sa subong adlaw ini ang pagpatigayon sang badges so kan as Wednesday Bombo Dennis. Pwede pa pwede pa ka hingagaw ang pila naton ka makaturan dira no sa mga sa San Sebastian sa mga kapurukan naton nga mga chapel kay may araman Bombo lani ng mga schedule nga mga patigayon sining pagbadlis sa Bombo lani. Yes, correct ka Bombo Dennis. So kahit sa subong makita din rin naton nga puno-puno nag-get sa sagwa Bombo Dennis no. At may gate na lang din sila hulat ang mga kauturan na naton Bombo Dennis para magpabadlis sa susunod na hapon. Okay, schedule tadi hasta alas 6 no sining gabi magpadayon dira ang pangbadlis sa San Sebastian Cathedral Bombo lani. Yes, so
Bombo Dennis, no 6 minutes na lang ang nabilis. Pero Bombo Dennis, no, malapaw pag inikuro sila alas 6, Tamo pa tawo sulod. yes, damo-damo pag ilasagin ni sa may gate o kung nasagwa sa gate Bombo Dennis ang mga katauhan na nagapila nga mapabadles sila sa may sulod sa San Sebastian Cathedral Bombo Dennis. Okay, no? So makaingagaw pa na sila. Importante ingagaw din natin sining mga tumulo sining pag-obserba natin karon no pagibutang sang sign of the cross no sa agtang bumbulane daw last year sang pandemic daw ginaboy ining pagbutang sang cross no daw ginabubuan na ginabutangan lang abo ang ulo no kay bawat sa pandemic mo porti may ibang diyan nga naga mark sing cross kay agtang subong ginamarkahan gid sang cross ang agtang no why dola ato gidula atong pagbutang sang abo sa ulo kiti alert level number 1 naman lang ang Bacolod mo bola ni. Yes, correct ka Bombo Dennis. So isakto ng impormasyon subong daw hindi na yan paringon sa last pandemic ini ang pagbadles sila Bombo Dennis. Okay, sige. Bombo lani, bantayan talaga karon padayon da nga pag-badlist no sa ato sa San Sebastian Cathedral. Ano tulo tabo sa may banwa sang Murcia o triple kay isog man sang asawa gilabo yang bana niya patay gid Bombo lani. Yes, Bombo Dennis, no? Isa sini ka biktima ang patay matapos kinlabo sang iya mismo kaugalingon nga asawa, Bombo Dennis. Sa di Santos sa investigation sini sa Morsa Municipal Police Station na Bombo Dennis. Ini ang asawa kag inya 24 anyos nga bata sini nga may diferensya sa ulo na nagapangimos ini sila sang ila nga kahoy Bombo Dennis sa Sagwa Balay. Sang nabatian sini sang asawa nga amo mismo ini ang suspetsado nga ang iya nga bata nga isa nagasinggit Bombo Dennis nga 30 anyos. So ginsudlan niya ini sa sulod sang iya nga panimalay kag dito na nakit-an niya nga ginasakit ini sang iya nga bana. Natambagan niya ini tani Bombo Dennis ini ang iya nga bata kag ang iya nga bana kay ti ginasakit ini ang Isaya ka bata Bombo Dennis, ang golpe lang ni siya gintiklod no kaduwa sa iya nga bana. So nagabot ini sang talibong ini ang asawa Bombo Dennis kagin labo ini ang iya nga bana. No so, badamo sinisang kapilasan ang naangkon sinisang biktima kung sini ni ang biktima Bombo Dennis ginkilala kay Florencio de la Cruz. Florencio de la Cruz 69 years old kaga residente sini Pario Bombo Dennis sang Purok Bugas. No, banwa sa nga Murcia, kag ini ang suspetsado, ginkilala kay Luz Mary de la Cruz, 58 anyos, iniya Bombo Dennis, kag pariho man nga residente sang nahambitan nga lugar Bombo Dennis, no? Sa subong niya Bombo Dennis, no, gindala pa ini sa ospital, ini ang biktima, apang wala na natabangan, Bombo Dennis, kag dead on arrival, ini siya, Bombo Dennis, no? Subong iniya ang suspetsado, yara na nakahunong sa Murcia Municipal Police Station kaga nakatalana naman nga pagapasakaan sang kaso nga parricide Bombo Dennis kag sa follow-up investigation sinisang kapulisan. So medyo kung tanaw ta bala Bombo Dennis ini ang angulo mapintas gid man ni kuno ang bana sini kon ang biktima permi ni kuno ganasakit ang asawa kag ang mga kabataan suno sa investigation sang kapulisan kag pagpamangkot-mangkot mandira Bombo Dennis na sa nasambit sini nga lugar. So Bombo Dennis, pamatian bala naton ang dugang pagin nga pahayag na sa investigator of the case nga si Police Senior Master Sergeant George Rumo. Alas sa isang gabi, no? Natutuwang naton nga insidente. Yes. Kung sa diin lang, sagwa ni sa balay si, naton nga, suspect na si Luz Mary de la Cruz. Hindi ko dira, 58 anyos. Kung sa din na batian niya tong ginasakit sang bata, yabla, ang bana ya, ginasakit ang iyang bata. Nagpauli siya, pagpauli iya, ito tani nga punggan, tiklod pala sang iyang bana. Yes. Kaduwa sa itiklod, siguro, tugas sa kainit la. Pag nakita iya nga, handa naman sa ngalapon ng iyang bana, kumo nga may mga malayong lugar yan, hindi nakagabot ining asawa sang yung talipong. Dito yan labo ang iyang bana sa pila ka bisis. Daw siguro na pangdulma na sa bla. Yes. Suno sa amon nga follow-up interview, masami sila nga ginasakit sang iyang bana kag mga kabataan. Oo.
So, pag ano no, subong nga rin ang Borgia Pinpi, nahunong sa Borgia Pinpi, ang Iloy, na atong suspitsado, kag na, Bombo Lani. Yes, Bombo Dennis. So, Sige. bato Bombo Dennis, no, ang pahayag sa investigator of the case. Bombo Dennis, amuyad to ang mga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Lianisil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat kit Bombo Lani si Luminado bo na impito no guro si nanay no atin kuan gid dahan usan gid ba na yung 69 anyos may gid kasalbar patay no mismo sulod sigla sinipuluyan. Are News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kevin. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalawang araw sa buwan ng Marso 2022 at para ho sa mga mananampalatayang Katoliko, ito ay Ash Wednesday. Sa ulo ng ating mga balita, Catholic Bishops Conference of the Philippines official binigyang diin ang nais ni Pope Francis na isama raw sa panalangin ang kalagayan ng mga naapektuhan ng kaguluhan dun sa Ukraine ngayong Ash Wednesday. Ang granular lockdowns naman ipapatupad pa rin sa mga lugar na nasa alert level 1 na may mataas na COVID-19 cases. Samantala, bagong kaso naman ng COVID ngayong araw, 866 na lamang. At sa ating international news, Russia hindi gaanong nagulat sa naging banta ni US President Joe Biden sa kanyang State of the Union address. Si Pangulong Rodrigo Duterte ipinahanda na rin ang kinakailangang mitigating measures kapag lumala at tumagal pa ang Russia-Ukraine armed conflict. Ilang mga rekomendasyon ng economic team aprobado na. At sa atin hong good news mga kabombo, isa pang round ng fuel subsidy. Matatanggap daw ng mga PUV drivers. Ang Department of Tourism, LTFRB at ilan pang transport groups ay nagpulong kaugnay ho sa hirit na taas sa pasahe. Ilang sibilyan naman ang sugatan sa airstrikes sa mga terorista. Libo-libong pamilya ang inilikas na sa Maynilao del Sur. Sa ating balitang palakasan, Gilas Pilipinas coach na si Chat Reyes abala na sa paghahanda sa ilang mga torneo na sasabakan nila. Si Nonito da Filipino Plus Donaire naman ay nominado bilang Fighter of the Year ng mga manunulat dun sa Amerika. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Ipinaalala ng ilang leader ng simbahang Katolika ang kahalagahan ng araw na ito na Ash Wednesday, kasabay ng pag-alalay o pag-aalala ng panalangin para sa mga kapayapaan ng buong mundo, lalo na sa bansang Ukraine. Sa panayam ng Bombo Radio kay Bishop Milo Hubert Vergara ng Diocese of Pasig, sinabi nito na makahulugan ang pagsisimula ng 40 araw na pag-aayuno bago ang Semana Santa dahil sa nararanasang giyera sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Masaya rin si Bishop Vergara na siya ring Vice President ng Catholic Bishop Conference of the Philippines dahil nagkataon din na maraming lugar na sa ating bansa ngayon ang nasa ilalim na ng Alert Level 1 na bahagyang mas maluwag na kumpara sa mga nakalipas na pag-aalala ng Ash Wednesday. Kasabay pa nito, pinayuhan din niya ang mga mananampalataya na hindi pa rin makabisita sa mga simbahan dahil sa ilang mabibigat na kadahilanan. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Bishop Milo Hubert Vergara ng CBCP Vice President. Kahit nasa alert level 1 po tayo, tuloy rin po yung ating pagbo-broadcast online ng ating mga liturgy. No? Salamat sa Diyos yung ating mga social communications sa ministry people, no? Sa ating simbahan, lalo na mga young people, tumutulong po yan mga volunteers para po i-broadcast, no, at i-live stream yung nagaganap. No? Ngayon, syempre ang itatanong
paano po tayo magkakaroon ng paglalagay ng abo. Alam niyo po, dapat hong makita natin, itong ritong ito, hindi tayo basta nagdiriwang ng Ash Wednesday para lang magpaabo sa noo. Minsan ang misconception po niyan, yung iba nga po noon bago magpandemya, pupunta lang sa simbahan para magpalagay ng abo. No? Siguro parang sa kanila, hindi lang ritual yon, parang pinapakita nila, nagpunta na ako sa simbahan, Ash Wednesday ngayon. Dapat maging maliwanag po sa atin, kaya nga napapaloob sa liturgy o sa pagdiriwang ng misa yung paglalagay ng abo. Kasi ang misa pa rin ang pinakamataas na panalangin. No? Naglalagay po tayo ng abo sa ating mga noo. Simboliko po yan ng ating karupukan, pagiging tao at paalala sa atin na maghanda tayo sa buhay na walang hanggan. Paano po ito dahil nagkakaroon pa ng disinfection bago yung susunod po na misa? At sistema nga po, lalo na sa katedral po namin, pinalalabas po muna yung mga tao, no? Tapos sinasara na yung simbahan, tapos magsisimula na ang disinfection, no? Minsan nagaganap yan, nakakaya niya between 10 to 15 minutes. Kaya may space po yung ating time from one mass to the next, no? Tapos, maganda naman po dahil nasanay na yung mga tao, orderly, nakapila sila sa labas, tapos, tsaka sila pumapasok, no? Para po sa pagdiriwang. And then, pag natapos yung mass, lalabas uli sila at magkakaroon din po ng disinfection. At kahit naka-live stream po at hindi kayo makapunta, sabi nga ni Pope Francis, itong ating pagdiriwang ng Ash Wednesday, ialay po natin, lalong-lalo na sa mga nahihirapan ngayon, naghihikahos, yung mga nagdurusa dahil nga po dito sa nangyayaring kaguluhan sa Ukraine sa pagsalakay po ng Russia. Sana po marating na po natin at magkaroon ng resolution para sa kapayapaan, hindi lang sa kanila kundi sa buong mundo. Bahagi po yan ng eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay CBCP Vice President Bishop Milo Vergara. Sa mga dagdag pa nating balita, ipapatupad na rin ang granular lockdowns kahit dun sa mga lugar na inilagay na sa mas maluwag na Alert Level 1 na may mataas pa ring mga kaso ng hawaan ng COVID-19. Ito ay upang mapawi yung pangamba ng publiko sa panibagong surge ng naturang sakit. Ayon nga sa Department of Interior and Local Government, partikular na kay Secretary Eduardo Año, at may pagtitiyak na rin na handa ang pamahalaan sa pagbaba ng alert level status na ito at nagpapahintulot na rin doon sa maraming industriya na muling magbukas. Yan ay sa gitna ng pandemya pa rin. At ayon nga kay Año, kahit nasa Alert Level 1, magsasagawa pa rin ng granular lockdown ang mga LGU para matiyak na masusuri pa rin kung sakaling magkakaroon ng hawaan ng deadly virus sa isang partikular na lugar. Iniulat ni Año na nasa 21 LGUs, 104 barangays ang kasalukuyan na nasa ilalim ng granular lockdown mula sa 187 sa iba't ibang mga lugar dito sa ating bansa. Bombo International News. Ang Russia hindi gaanong nagulat sa naging banta ni US President Joe Biden sa kanyang State of Union address. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Jovino Galag. Bombo Jovino? Babalikan natin ang naturang pag-uulat maya-maya lamang. Samantala, ligtas na nailikas papuntang Moldova ang nasa 21 Filipino seafarers mula huyan sa Ukraine. Iniulat ng Department of Foreign Affairs na nasa 21 seafarers nga ang sakay ng MV Breeze mula ho ito doon sa Chornomorsk at bahagi po yan ng Ukraine at nakarating na sa Moldova ang dalawang batches sa tulong na rin niya ng Philippine Honorary Consul sa pakikipag-agapay ng Philippine Embassy doon sa Budapest at Philippine Consulate naman doon sa Chisinau. At ayon nga sa DFA, ang bulk carrier, itong MV Breeze, ay nakadaong na ho sa pantalan ng Odessa doon pa rin sa Ukraine mula noong Enero 27
Dahil sa ginawang repair sa naturang barko, ang mga crew nito ay humiling na ma-repatriate na rin dahil sa lumalalang kaguluhan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Sa ngayon, nasa 27 Filipinos na ang nailikas sa Moldova mula sa Ukraine. Tiniyak naman ang Embahada ng Pilipinas sa Budapest at Philippine Consulate doon sa naturang lugar ay pagsasaayos pa rin ang kanilang isinasagawa para sa repatriation ng mga seafarers. Pauwi naman ang Pilipinas sa lalong madaling panahon yan ay aasahan kaugnay pa rin dito sa lumalalang sitwasyon sa naturang lugar. Samantala pa, balikan na natin ang linya ni Bombo Jovino Galang at kumuha tayo ng mga karagdagan pang update sa naging State of the Union address ni US President Joe Biden. Nasa kabilang linya si Bombo Jovino Galang. Pinaliwala ng Russia ang naging banat ni US President Joe Biden sa kanila kasabay ng State of Union address ng US President. Muli kasing gini ni Biden na isa lamang ang dapat sisihin at walang iba kundi si Russian President Vladimir Putin sa nangyayaring paghihirap ngayon na dinadanas ng Russia. Dagdag pa kasi nito nang hindi magtatagumpay kailanman si Putin dahil sa hindi lamang ang Ukraine ang kanilang makakalaban at sa halip ay buong mundo. Kung inakalaan niya na hindi gumagalaw ang maraming bansa, ay isa umano itong maling hakbang. Ilang oras din bago ang isinagawang State of the Union address ni Biden, ay kinausap siya mismo ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky at tiniyak ni Biden na handa itong tumulong sa Ukraine. The Russian economy is reeling and Putin alone is the one to blame. Together with our allies, we're providing support to the Ukrainians in their fight for freedom. Military assistance, economic assistance, humanitarian assistance. We're giving more than $1 billion of direct assistance to Ukraine and will continue to aid the Ukrainian people as they defend their country and help ease their suffering. But let me be clear. Our forces are not engaged and will not engage in the conflict with Russian forces in Ukraine. Our forces are not going to Europe to fight Ukraine, but to defend our NATO allies in the event that Putin decides to keep moving west. For that purpose, we have mobilized American ground forces, air squadrons, ship deployments to protect NATO countries including Poland, Romania, Latvia, Lithuania, and Estonia. And as I've made crystal clear, the United States and our allies will defend every inch of territory that is NATO territory with the full force of our collective power. Every single inch. And we're clear-eyed. Ukrainians are fighting back with pure courage. But the next few days, weeks, and months will be hard on them. Putin has unleashed violence and chaos. But while he may make gains on the battlefield, he'll pay a continuing high price over the long run. And a pound of Ukrainian people, the proud people, pound for pound, ready to fight with every inch of energy they have. They've known 30 years of independence, have repeatedly shown that they will not tolerate anyone who tries to take their country backwards. Muling nanawagan si Pope Francis sa Russia na dapat tigilan na nito ang atake sa bansang Ukraine. Kasabay ng pagsisimula ng Kwaresma ngayong Ash Wednesday, sinabi ng Santo Papa na kailanman ay hindi kasagutan ang giyera dahil sa maraming mga sibilyan ang nasasawi. Ito lang pangalawang beses na naglunsad ng Day of Prayer for Ukraine ang Santo Papa. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Kaugnay pa ng balitang yan, si Pangulong Rodrigo Duterte naman ipinahanda na rin ang mga kinakailangang mitigating measures kapag lumala at tumagal pa ang Russia-Ukraine armed conflict. Samantala, ilang mga rekomendasyon ng economic team aprobado na rin ng Pangulong Duterte. May detalye pa si Bombo Raymond Tinazo. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Ever. Tiniyak ni Pangulong Rodrigo Duterte na in place ang mga kinaukulang mitigating measures para maibsan ang impact ng Russia-Ukraine conflict. Lalo pa kung sakali na ito ay magtagal at lumala ang naturang tensyon.
Kaugnay nito sa isinagawang special meeting kagabi, inaprubahan ni Pangulong Duterte ang mga rekomendasyon ng kanyang economic team para mapalakas ang ating domestic economy, mapatatag ang presyo ng mga pagkain, magbigay ng social protection at magpag-ugnayan sa mga diplomatic channels para makatulong sa pagresolba sa kaguluhan. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, kabilang dito ang naging panukalan ng Department of Agriculture na palaguin ang local food production. Kasama na rito ang pagpapataas ng produksyon ng pagkain sa pamamagitan ng pagpapatupad ng Plant Part 2, pagpapataas ng rice buffer stock na hindi bababa sa 30 araw, pamamahagi ng tulong pinansyal sa ating mga magsaka ng palay, pagtugon sa tumataas na presyo ng abono o pataba, tulad na magbigay ng fertilizer subsidy at market access sa pamamagitan ng bilateral discussion sa fertilizer producing countries. Kung kinakailangan, nakahanda ang gobyerno na magpatupad ng tinatawag na price control. Sa usapin naman ng presyo ng mga produktong petrolyo, at ito ay sa medium term, ay nanawagan sila sa Kongreso na i-review ang Oil Deregulation Law, partikular sa mga probisyon sa tinatawag na unbundling ng presyo. Ganon din ang pagdaragdag ng minimum inventory requirements sa batas at pagbibigay sa gobyerno ng intervention powers o kaya authority para pumagitna kung merong pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. The President further approved the recommendations of the Department of Trade and Industry to accelerate renewable energy adoption, support investments in utility-scale battery storage to maximize utilization of renewable energy sources. Meanwhile, the AFP and the PNP gave assurances that our troops and our military and police assets stand ready and that they have respective contingencies prepared for any developments. Maging ang ating mga ordinaryong kababayan na ating nakausap ay nagsabi rin ng kanilang reaksyon at pangamba kung sakali na lumala at nagtagal pa yung giyera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Opo sir, talaga nakakabahala po talaga yung nangyayaring giyera sa Ukraine at Russia dahil maraming naapektuhan. Hindi lang sa bansa nila, pati ang mga bansang nakapaligid sa kanila. Lalo na kasi yun nga, distraction yun. Isa pa, pangalawa, maraming naapektuhan mga ekonomiya ng ibang bansa. Yun nga, apektado talaga dahil sa nangyayaring krisis sa Ukraine. Sana naman ay magkasundo na sila at magkaroon na sila ng solusyon sa problema nila. Yun nga po, mabigyan nga po sana ng tulong nga po yung mga pabalik na mga OFW saka yung mga kailangang aksyon para sa matugunan yung mga pagtaas ng mga presyo. So, kayo sir, padre de pamilya naman na siguro kayo, no? Anong gagawin nyo kung sakali? Sinasabi kasi yung LPG baka tataas ng 10 pesos per kilo. Tapos siyempre may domino effect sa mga pagkain. Anong gagawin yung pagbabudget sir kung sakali na humantong tayo doon? Yun nga sir, napakahirap po talaga na sa panahon ngayon kasi lahat na lang nagtataas. Yun nga po, sana magkaroon din sila ng solusyon pa kung paano nila mapapababa yung presyo. Kasi talagang tumaas talaga yung pinaka-cost Kung siguro, yung mga additional cost, kung pwedeng paliitin para at least kahit paano ma-break even. O kaya kahit paano hindi naman ganun kataas ang paglaki ng presyo. Oo naman sir, kasi hirap na nga tayo tapos ganyan pa. Kung madamay tayo, patay tayo nito sir. Sinasabi, kumbaga, ang pinaka mabilis na epekto sa atin ay yung pagtaas sa presyo ng langis na ginagamit natin sa pagluluto at yung harina dahil yung Ukraine ay #1 exporter ng trigo, ng kaharina. So, sa tingin nyo, ikaw, padre de pamilya ka, anong gagawin mo pagtitipid pagka lalo pa magtaas yung mga bilihin na ito, sir? Adjust na lang po sa sir, kasi kahit ganitong inikita ko, tapos ngayon kapos din kami ngayon sir Ewan ko lang kung ano na lang mangyayari. Ito, kung sakaling, wag naman sana, sakaling mauwi sa World War III, saan ka magtatago? Ano gagawin mo? Yan hindi ko alam sir, kung kung masasali tayo niyan. Kasi may pamilya ko, alangan, ianoy ko na yung pamilya ko, sisiguraduhin ko kung saan kami magtatago. Kung ganyan na, puro bomba na lang, pasabog, patay na. Wala na tayong matataguan yan. Dasal na lang no? Opo, dasal na lang talaga sir, yan talagang una nating kapit sa Para sa Bombo Network News,
Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! 18 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sisimula na ng National Water Resources Board o NWRB at iba pang attached agencies yung cloud seeding operation para sa pagpaparami ng tubig dyan sa Angat Dam. Ayon kay NWRB Executive Director Sibilio David Jr., inaasahan nila na mauumpisa nito sa Lunes, Marso 7 na huyan ng taong kasalukuyan, kung saan tatagal naman ito hanggang Abril 10 ng taong pa rin na ito. Sa pagkakataong yan ay isasama din ng kanilang team ang kinatawan ng Pag-asa DOST para matukoy daw yung mga angkop na seedable clouds upang hindi humasayang yung kanilang effort para sa naturang aktibidad. Nais naman na mapaulanan ang watershed area, lalo na yung Angat Dam hanggang sa may Lamesa Dam at pati na yung mga karating na lugar. Layunin ng hakbang na ito na maagapan na huwag hong umabot doon sa critical level ang tubig sa naturang mga dam. Inaasahan kasi na magsisimula na ang tagtuyot at mas madalang na rin ang mga asahang weather system na maghahatid ng ulan sa naturang water reservoir. Sa karagdagan pang mga balita, ang pamahalaan pinaghahandaan na ang posibilidad na pumalo sa $120 ang kada bariles ng krudo. May karagdagan pang detalye si Bombo Dave Vincent Pasi. Nakikita ng Department of Energy o DOE na lalo pang tataas ang presyo ng mga produktong petrolyo sa oras na hindi pa rin bumuti ang presyuhan sa world market dahil pa rin sa problema sa supply. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni DOE Undersecretary Gerardo Ergaisa Jr. na sa oras na pumalo sa $120 ang presyo ng kada bariles ng crude oil ay lalabas na papalo naman sa 68 pesos and 70 centavos ang magiging presyo ng kada litro ng diesel at 78 pesos and 33 centavos naman ang kada litro ng gasolina. Noong Pebrero 28, sinabi ni Ergaisa na ang presyo ng kada bariles ng krudo sa world market ay pumalo ng $96.89 kaya naman ang kada presyo ng diesel ay pumalo ng 54 pesos and 20 centavos ang kada litro at 69 pesos and 28 centavos naman ang kada litro ng gasolina. Ayon pa sa opisyal, bago pa man nagkaroon ng sigalot sa Russia at Ukraine ay mayroon ng kakulangan sa supply ng langis pagdating sa world market. Sa kabila ito ng mataas na demand kasunod ng unti-unting pagbuti ng sitwasyon sa iba't ibang panig ng mundo sa gitna ng COVID-19 pandemic. Bagamat may mga international initiatives para matugunan ang kakulangan ng supply sa langis, katulad na lamang ng pangako ng OPEC ng karagdagang production na 400,000 na mga bariles ng krudo kada araw, sinabi ni Ergaisa na mayroon din namang mitigating measures ang pamahalaan para matulungan ang mga direktang tatamaan ng pagsirit ng presyo ng langis. And DOE, as you all know, is a regulator. It does not have functions or mandate to do projects or to dole out anything. But as a regulator though, DOE was able to talk to various companies, oil companies, to give promotional discounts for the public. And these are posted in the website. And the DOE is, of course, monitoring through its oil industry bureau the sufficiency of supply, the quality of the supply, ensuring that there's no short selling. As a whole of government approach, the government is giving around 2.5 billion to the transport sector, and this by LFTRB. So LFTRB and a budget was allocated for 2022 precisely for this problem, anticipated problem, because it already happened previously in the past. And that's last year. And we also made efforts then, as you know, to give discounts to farmers and fisher folks. Kaninang tanghali, nanawagan ang Malacanang sa Kongreso na i-review ang Oil Deregulation Law para makapaghimasok ulit ang pamahalaan sa presyuhan sa oras na mayroong pagtaas o prolonged increase ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sinuportahan naman ito ng Department of Energy.
when the oil deregulation law was passed in 1998, and the industry on oil was fully passed to the private sector. Pricing starts from what the world market price is, and top of that will be the operational or administrative cost, like freight, transportation, insurance, etc. And as we've explained previously, that tied our hands. And therefore, we've asked the Congress as early as October 18, 2020, wrote Congress, Secretary Husi wrote Congress, that an amendment be made. Number one, of course, to give the government the authority to intervene when there's spike in oil and prolonged increase of prices of oil products, such as where we are in right now. Samantala, sinabi naman ng veteranong ekonomista at ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Sarte Sauceda na ang kanyang opisina ay may binabalangkas na proposed amendments pagdating sa oil deregulation law. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin, 24 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan ho mamaya mga kabombo, may update tayo dun sa sinasabing binabalangkas na panibagong round ng fuel subsidy. Mamaya-maya lamang ho yan. Ito muna mga kabombo, yung mga employer at mga empleyado, hati raw ang opinyon dun sa mainit na usapin na 750 pesos na minimum wage, lalo na ho sa National Capital Region. At paano kaya yung iba pang mga lugar? Alamin natin ang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Kasabay nga ng pagluluwag ng restrictions dito sa National Capital Region na sa ngayon ay nasa Alert Level 1 status. Sinabayan din ito ng panawagan ng ating mga labor groups na magkaroon na ng increase para naman tumaas ang minimum wage dito sa National Capital Region. Nitong linggo lamang nga ay lumutang ang mga panukala ng labor groups na ihirit nilang taasan ang minimum wage dito pa rin sa National Capital Region dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kabilang na rito ang pagtaas ng presyo ng petrolyo na nagkaroon ng increase sa ikasyam ng pagkakataon. Ang mga prime commodities din ay nagtaas ng presyo gaya ng presyo ng tinapay at iba pang pangunahing bilihin. Pero sinabi ni Department of Labor Secretary Silvestre Bello III na nasa Regional Wage Board na raw ang panukala ng mga labor groups at patuloy na itong pinag-aaralan. Anya, ang pinakamahalaga sa ngayon, itong ating mga manggagawa ay mayroong security of tenure. Yung ating mga regional wage board ay magsasubmit o magre-recommend ng wage adjustment ang tawag yan. Ngayon, pag gano'n naman, pagpapalit ng minimum wage, kailangan ng legislation yan. Sa Kongreso na po yan. Sa panig naman ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion, tignan daw muna sana ang naturang plano kasi kabubukas lamang ng ekonomiya ng ating bansa. Para sa kanya, pwede raw ang naturang plano sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Of course, no, kung talagang tumataas yung mga basic commodities natin, tatamaan ng mga pagkain, mga fuel, lahat yan, everything will increase. No? There's no doubt about that. But we have to balance it or else we might have a runaway inflation. And tataas yung interest rates rin natin, no? That is the next thing that will happen, no? Yes, Bombo, Dennis, Bombo, Everly, dito sa pagtatanong natin kanina, dito sa mga employer at dito sa mga empleyado dito sa National Capital Region, hati yung kanilang opinion dito pa rin sa panukala ng mga labor groups na itaas ang minimum wage dito sa NCR. Ang magkaibigan ngang sina Ricky Alterado at Joseph De Oro na mga empleyado ng PSA, payag silang magkaroon ng wage increase dahil na rin sa panahon po ngayon nararapat po kasi yung hirap po ng buhay natin, saka yung ng mga bilihin, pagtaas ng bilihin, so dapat magkasama po yun. Pag tumataas yung bilihin, dapat yung sahod din tataas din po sana. Para dun sa, siyempre, pag tumataas yung bilihin, dapat yung sahod din para may kasya po natin dun sa mga gagamitin po natin.
Si Joseph naman na wala pang asawa at may iba pang trabaho ang kanya na mga pananaw ay... Sa Pilipinas kasi mas mahirap yung trabaho mo, mas mababa sahod mo. Sa ibang bansa, madali ang trabaho, mababa sahod. Pero pag mahirap ang sahod mo, malaki sahod mo. Yung basurero dapat nasa 1.5, ganon. Hindi na. Sa akin, okay naman kasi nababudget ko naman siya. Kasi, tsaka may iba pa naman akong pinagkakakitaan ko. Kaya okay naman. Pero kung sa iba siguro, mahirap, sir. Kulang. Kulang talaga. Lalo na kung may pamilya ka. Bukas naman ang isang negosyanteng si George Santos na nagmamay-ari ng Eli Bulalo Express. Nataasan ang sahod ng kanyang empleyado pero... Sa panahon na ngayon, hindi pa siya dapat talagang mag-increase. Kasi kakabangon pa lang natin, hindi pa tayo nakakaasa na talagang makakabangon. Ngayon, kung talagang nakabangon na talaga, pabor ako doon para naman makatulong sa mga mamayan natin kasama sa hanap buhay. Pero sa ngayon, sir, hindi pa pwede? Sa ngayon, hindi pa pwede. Talagang kakaumpisa pa lang natin talaga sa pandemic eh. Hindi pa tayo nakakalampas talaga sa pandemic. Kaya tignan natin, eventually baka gumanda ang economy, siguro makakasabay-sabay tayo lahat, tataas natin yung wage, minimum wage. Para naman sa nagmamay-ari ng karinderya na si Maria Cristina Paldes, hindi pa raw napapanahong magtaas na ng sahod sa kanilang empleyado dahil... Nalugi po kami halos 2 taon kung kailan tayo nagsimula ng pandemic. Ganun din po ang sa amin, ma'am. Pero pag nakarecover, kayang-kaya yung minimum wage na gusto nilang nasa 700 plus po? Para sa akin siguro kaya naman po kung babalik na tayo sa normal po. Yes po. Una rito ay posible raw ihirit ngayong buwan ng Marso ng mga labor groups ang dagdag sahod sa gitna na rin ng tumataas na presyo ng mga bilihin. Ginawa ng Trade Union Congress of the Philippines sa anunsyo kasunod na rin ng panawagan ng mga jeepney drivers sa transport groups. Nataasan din ang pasahe dahil sa ikasyam na sunod-sunod na oil price hike. Nais ng mga grupo na dagdagan ang sahod para maging 750 pesos ang minimum wage dito pa rin sa National Capital Region. At live mula pa rin dito sa Bangkal sa Makati City, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, umaabot na nga sa kabuang 1,554 ang mga nahuling violators sa gitna pa rin niya ng umiiral na COMELEC gun ban sa buong bansa habang nalalapit na ang national at local elections sa May 9. Base sa datos ng PNP, nasa 1,496 dito ang mga nahuling sibilyan, 21 naman ang security personnel at nasa 13 ang mula sa police force at nasa 9 naman ang mula sa Armed Forces of the Philippines. Ang mga naaresto ay merong nasa 1,443 na operasyon na ikinasa ng PNP mula pa yan noong Enero 9 hanggang ngayong araw, March 2. Kaugnay nito, nasa 1,209 na mga iba't ibang kalibre ng baril ang nakumpiska at nasa 6,759 naman na mga bala ang mga nasabat. Samantala pa, nasa 55 mga deadly weapons naman ang narecover. Mula sa Metro Manila, ang siya pa ring may pinakamaraming bilang ng mga naarestong violators na nasa 534. Sinundan niya ng Region 7 na nasa 178. Region 4A may mga nahuling 173 habang sa Region 3 naman nasa 163 ang violators at 82 naman mula sa Region 6. Samantala, ang Armed Forces of the Philippines ay may mga natutunan daw sa nangyayaring tensyon ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. At sinasabing dapat daw palakasin ng ating sandatahang lakas ang Reserve Force ng Pilipinas. At kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis aminado si Philippine Army Commanding General Lieutenant General Romeo Browner Jr. na may natutunan ang AFP sa nangyayaring tensyon ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sinabi ni Browner, hindi lang basta nakamonitor ngayon ang AFP sa sitwasyon, kundi closely watching anya sila. Anya, may mga plano at contingencies din hinahanda ang militar sakaling magkaroon ng worst case scenario.
Dagdag pa ni Browner, may epekto sa bansa ang nangyayaring gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, partikular ang pagtaas ngayon ng presyo ng krudo at petrolyo. Inihayag din ng opisyal na isa sa kanilang natutunan ay dapat palakasin ng Pilipinas ang reserve force nito bilang paghahanda sa kinakaharap na posibleng mangyaring pananakop. Anya, dapat hubugin na ang mga kabataan na ipaglaban ang ating bayan laban sa mga sinumang gustong manakop nito. Hindi naman idinetalye ni General Browner kung ano ang kanilang napag-usapan kagabi sa command conference na ipinatawag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang. Pakinggan natin si Philippine Army Commanding General Lieutenant General Romeo Browner. And also here in the Philippines, especially the armed forces of the Philippines, we are closely watching the developments in Russia and Ukraine. We are not just watching as mere spectators, but we are trying to learn from this conflict. Marami po tayong natututunan dito. No? Unang-una, bagamat yung gera na ito ay malayo dito sa ating location, no? Yung geospatial location natin in the world, it still affects us in so many ways. Kagabi po ay pinatawag kami ng ating Pangulo sa Malacanang for a command conference. Kasama po dito yung iba't ibang mga sekretary ng mga ahensya ng gobyerno at ang mga opisyalis ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, and the Philippine Coast Guard, including PDEA. And the different secretaries gave their updates to the President. And one thing I noticed from their updates, from their comments on what is happening is that we are affected. Our economy is affected because of the rising prices of oil. Russia is a big producer of crude oil, and it provides supplies crude oil to several countries around the world. And because of the conflict, definitely the price of crude oil will rise. And we are anticipating. So yung mga agencies gave their own recommendations to the President on how we will be able to mitigate the effects of the Russian-Ukraine conflict. Yan nga si Philippine Army Commanding General Lieutenant General Romeo Browner. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mag-iimbestiga na rin ang Commission on Human Rights o CHR sa pamamaril kay Infanta Quezon Mayor Filipina Grace America para makamit ang katotohanan at hustisya. Ayon sa CHR spokesperson Jacqueline Andigia, ang kanilang independent investigation ay makakatulong anya para panagutin ang mga perpetrators. Nagbahayag din ng pagkabahala si Digia sa human rights violations na nagiging lantaran na at ginagawa kahit natirik pang araw nang walang pakundangan. Nauna pa rito, si America ay isang re-electionist. Pauwi na sana ito noon sa kanyang bahay matapos itong magsimba ng pagbabarilin siya ng mga hindi pa nakikilalang mga gunmen doon sa may poblasyon 1, Infanta Quezon noong Pebrero 27. Ayon kay Digia, kasalukuyang nagre-recover na ang alkalde matapos na magtamo ito ng gunshot wound sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Batay sa CHR, isa si America sa tumututol sa konstruksyon ng Kaliwa Dam dahil sa oras niya na maitatag ito ay malulubog ang ilang parte ng Quezon at ng Rizal provinces na siyang banta naman sa wildlife at biodiversity at marami pang mga indigenous communities sa lugar ang posibleng ma-displace. Samantala, nag-issue naman ang Pangulong Rodrigo Duterte ng isang executive order. Ito'y upang magkaroon ng access sa protection services ang mga refugee
stateless persons at asylum seekers dito sa Pilipinas. Nilagdaan ng Pangulong Duterte ang EO number 163 noong Pebrero 28 para matiyak ang full protection sa karapatan na maging malaya ng persons concerns dun ho sa naturang usapin at gayon din para sa karapatan sa seguridad at freedom of movement. Nakasaad din sa naturang order kabilang ang mga probisyon kung saan ay nakapaloob ang pagkakaroon ng refugees ng access para ho sa socio-economic services, social security benefits, employment at makataong working conditions, edukasyon, participation dun sa mga judicial at administrative citizenship, mga proceedings, legal assistance, gayon din ang access sa korte at freedom of religion. Ang naturang executive order ay alinsunod sa 1951 United Nations Convention relating to the status of refugees at 1967 protocol nito, 1954 UN Convention relating to the status of stateless person at 1961 Convention on Protection or Reduction of Statelessness. Ang mga persons of concern ay may kakibat ho na obligasyon na susunod naman sila sa mga batas at regulasyon ng ating bansa. Kabilang na ho dyan yung mga hakbang na may kaugnayan sa protection ng public health, gayon din yung pagmintina ng public order at national security. Samantala pa, plano naman ng Department of Health na maglunsad ng ika-4 na bugso ng Bayanihan Bakunahan National Vaccination Drive mula po yan Marso 10 hanggang 12. Ayon kay Health Undersecretary and National Vaccination Operations Center o NVOC Chairperson Myrna Kabutahe, sa pagkakataong ito, magiging focus anya ng ahensya ang pamamahagi ng mga bakuna sa mga kabahayan at mga workplaces. Papaigtingin pa ang pagtuturok ng booster sa mga healthcare workers at gayon din sa mga economic frontliners. Ayon pa kay Kabutahe, nasa 10 milyong katao pa lamang kasi o katumbas pa lamang yan ng 1/3 ng 36.7 milyon ang nakakatanggap ng booster shots. Ang pagsuyod anya sa malalayong lugar o house-to-house campaign ay siyang bahagi naman ng pagsusumikap ng gobyerno na pabilisin pa ang vaccination, partikular na sa mga lugar na may mababa pa ring immunization rates. Nakikita anya sa Region 1 at Region 2 na mataas na ang kanilang vaccination rate na umabot pa sa 70% sa isinagawang National Vaccination Drive 3. Samantala, inamin naman ni Kabutahe na mayroong ilang mga bakuna ang nag-expire dahil sa limitadong shelf life, subalit wala pang partikular na data kung ilan ang mga nasayang na bakuna. Sa kabuuan, nasa 63.2 milyong Pilipino na sa bansa ang nakakumpleto ng kanilang primary vaccine series hanggang sa Pebrero 28. Samantala, handa naman na magbukas ang nasa mahigit 6,000 public schools dito sa ating bansa para sa progressive expansion na phase ho ito ng limited face-to-face classes. Yan ho ay ayon sa Department of Education. Base nga sa data ng ahensya ng mga rehiyon na may pinakamaraming bilang ng mga paaralan na nakahanda na para sa in-person classes ay dyan sa Bicol Region, nasa 921. Zamboanga ay meron naman na 845 at Cordillera na meron 732 na mga paaralan. Sa bahagi naman ng Eastern at Western Visayas, maliit pa lamang ang bilang ng mga paaralan na nakahanda para sa face-to-face classes. Ayon nga sa kagawaran, mayroong kabuuan na 4,315 na mga paaralan kung saan ho 4,200 mahigit ay sa public, habang nasa 76 naman yung para sa private schools ang nagsimula na magsagawa ng in-person classes. Nauna na ring inihayag ni National Economic and Development Authority o NEDA Chief Carl Kendrick Chua na ang pagpapatuloy ng face-to-face classes dito sa ating bansa ay magpapalakas din sa recovery ng ekonomiya mula sa epekto ng pandemya. Mapapatas daw kasi ng economic activity ng hanggang 12 billion pesos. Yan ay kada linggo dahil sa pagbubukas ng lahat ng nasa 60,743 na mga paaralan sa buong bansa para sa in-person classes.
Samantala, magandang balita naman, isa pang round ng fuel subsidy matatanggap na ng mga PUV drivers. May detalye si Bombo Jane Buna. Malapit nang matanggap ng mga public utility vehicles drivers ang another round na 6,500 pesos na fuel subsidy. Ito ay bilang tulong ng pamahalaan sa patuloy na tumataas na presyo ng produktong petrolyo. Sinabi ni LTFRB NCR Regional Director Attorney Zona Tamayo, nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Transportation at Department of Budget and Management para mapadali ang proseso. Hindi pa kinumpirma ng kagawaran kung kailan eksaktong matatanggap ng mga drivers ang nasabing assistance. Minamadali na po natin sa hanay po ng DOTR at LTFRB na maproseso na po itong fuel subsidy po para sa ating transport sector. Sa ngayon ho ay nakipag-ugnayan na ho tayo sa DOE at sa DBM para ho sa pag-process po at pag-release po ng funds. Meron lang ho kasing provision din po dun sa ating General Appropriations Act for 2022 kung saan ho kinakailangan ho malaman din mo natin ng DBM ang 3-month po na price po ng crudo na kailangan ho umabot ho ng $80 na per barrel. Humingi na ho tayo ng certification po dyan mula sa DOE. So ngayon ho ay inaantay ho natin ang pagproseso po nito from DBM para ho once ho na matanggap na ho ng DOTR at ng LTFRB ang pondo ay maibigay na rin ho natin yung subsidy na sa ating transporters and operators. Tiniyak naman ni Attorney Tamayo na may mga kumpletong listahan sa mga makakatanggap ng 6,500 fuel subsidy. Kampante naman ito na magagamit ang nasabing assistance ng mga driver kahit na nakapangalan sa mga operators ang card. 6,500 per unit. Ngayon ho, ang ipatutupad ho kasi nating proseso ay katulad din ho noong mga nakaraang taon kung saan nagbigay rin ho tayo ng fuel subsidy. Yung card po na i-issue natin ay meron ho nakalagay na plate number. So para ho meron tayong basis po pag sila ay nagpresenta na ho doon sa ating mga participating gasoline stations. So yung card po na yon, kung sino po ang may hawak noon, imamatch po yon doon sa plate number ng sasakyan mismo na nagpapagas para ho makuha ho or magamit po yung fuel subsidy po na yon. So yung card po na yan ay kung ang operator ho ang nakapangalan ho, pero yung card po ay pwede naman hong gamitin ng driver dahil ang magiging reference po natin ay yung plate number po. Samantala, sinabi naman ni Tamayo ng DOTR, LTFRB at ilang transport group ang nagpulong na kahapon kaugnay sa panawagang taas pasahe. Humingi rin ng mataas na flagged down rate ang mga transport network of vehicle service. Nagkaroon nga po tayo ng coordination meeting sa ilang mga transport leaders po at naipaliwanag po natin yung dalawang programa po actually yung napag-usapan ho noon, yung fuel subsidy at yung service contracting. Kung matatandaan nyo ho, isa rin mong programa para matulungan ating transport sector ay yung tinatawag nating service contracting kung saan ho napapaloob yung programa ho natin ng libreng sakay at binabayaran din ho ang ating mga drivers, operators po sa mga binabiyahe ho nila. Now, yung dalawang programa ho ito na ipaliwanag ho natin, although admittedly po ang pondo for this year ay wala pa po sa DOTR at LTFRB. So, inaantay ho natin yung pag-download po ng pondo para po maipatupad na ho natin yung dalawang programa ito. Naintindihan din ho ng ating mga transport leaders na gumagawa ho talaga tayo ng paraan sa ilalim ho ng pamumuno ni Secretary Artugade na matulungan po ang ating transport operators and drivers, lalo na nga po at worldwide po ay tumataas po ang presyo ng crudo. Anya, ipinaliwanag niya sa ilang transport group ang dahilan at proseso sa kanilang hinihinging taas pamasahe. Mula rito sa Pasay City, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Samantala, tiniyak naman ng Department of Environment and Natural Resources na mayroong nakalatag na contingency measures ang ahensya para sa ito'y maibsan ang epekto ng posibleng kakulangan
ng supply ng tubig sa Angat Dam na pangunahing pinagkukunan ng water supply sa Metro Manila. Ipiniliwanag ni DNR Officer in Charge Jim Sampulna, ang attached agency ho ng kagawaran na National Water Resources Board, na nananatiling kontrolado naman ang sitwasyon sa gitna ng pagbaba ng antas ng tubig sa naturang dam para matiyakan niya ang sapat na supply ng tubig para sa buong National Capital Region. Sinabi ng NWRB Executive Director na si Sibilio David Jr. na nakikipagtulungan na ito sa iba pang mga ahensya kabilang ng Metropolitan Water Works and Sewerage System, National Irrigation Administration at National Power Corporation. At paging sa Pag-asa, ilan sa mga hakbang na ginagawa na ay ang pagbabawas sa alokasyon para sa domestic requirements at irigasyon, reactivation ng deep wells, cloud seeding operation at pagpapalawig ng paggamit ng water treatment plants na pag-aari ng mga water concessionaires na Maynilad at Manila Waters. Hinimok naman ng Department of Energy ang mga consumer na mag-report sa oil retail outlets ng naturang ahensya hinggil sa unreasonable na mga pagtaas ng petroleum prices sa gitna pa rin niya ng sunod-sunod na oil price hikes sa nakalipas na 9 na linggo. Iginiit ni DOE Undersecretary Gerardo Erguiza Jr. na hindi nila papayagan ang mga retail outlets na samantalahin ang kasalukuyang sitwasyon sa oil market. Ayon pa kay Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na ang presyo ng gasolina sa buong Pilipinas ay pumapalo mula sa 60 pesos hanggang 83 pesos sa kada litro, hanggang sa diesel naman at ganun naman sa mga presyo pa ng kerosene. Anya tumaas din ang retail price ng diesel mula sa 37.59 pesos sa kada litro noong March 2019 hanggang 54 pesos and 20 centavos naman sa katapusan ng Pebrero ng kasalukuyang taon. Gayon din tumaas din ang presyo ng gasolina mula yan sa 69 pesos ay mula yan tumaas ito at mula nga ito sa presyong 43 pesos and 39 centavos sa kada litro sa kaparehong period. Noon namang March 2019, ang presyo ng krudo sa Dubai ay nasa $72.83 sa kada bariles. Tumaas ito ng nasa $96.89 per barrel sa nakalipas na mga araw. Samantala, nakita naman ang halos 13% ang fire incidents sa unang 2 buwan pa lamang huyan ng taon o bago pa man pumasok ang Fire Prevention Month o itong buwan ng Marso. Ang babala ay sinabi nga matapos ang paglulunsad ng Bureau of Fire Protection ng kanilang programa ukol sa Fire Prevention Month para sa buwan na ito. Nabatid na umaabot sa 2,100 sunog ang naitala simula ho Enero at Pebrero nitong nakalipas na mga buwan, no? At higit na mataas ito kung ihahambing ho doon sa 1,800 lamang ng mga fire incidents sa kaparehong panahon noong 2021. At ayon nga sa Bureau of Fire Protection spokesperson na si Fire Superintendent Annalie Carbajal Atienza, kinakailangan ng iba yung pag-iingat ng publiko at yung public awareness na rin sa bagay na ito upang makaiwas sa malaking pinsala na nagiging resulta ng mga sunog. Sa mga karagdagang balita naman mula sa probinsya, ang COMELEC rerespetuhin ang magiging desisyon ng Korte Suprema sa inihain na petisyon ng mga abogado si Capiz sa kanilang Oplan Baklas sa probinsya. May detalye pa ang Bombo Radio Rojas. Hihintayin at rerespetuhin ng Commission on Elections sa COMELEC ang magiging desisyon ng Korte Suprema sa inihain na petisyon ng grupo ng mga abogado sa Capiz ukol sa Oplan Baklas ng ahensya. Ito ang kinumpirma ni Attorney Wilfred J. Balesado, Direktor ng COMELEC Region 6 na may interview ng Bombo Radio Rojas. Anya, hihintayin ng kanilang opisina ang magiging desisyon ng Korte. Ngunit sa ngayon, ipagpapatuloy nila ang nasabing operasyon kung saan kanilang babaklasin ang mga campaign materials na susobra sa 2 feet by
3 feet na sukat. Mapampubliko man o pribado na lugar. Ngunit nilinaw nito na kung hindi papayag ang may-ari ng pribado na lugar na ipabaklas ang nasabing legal poster, rerespetuhin na yon ng COMELEC. Sa halip ay kukunan nila ng litrato, idodokumento at maghahain ng kaso kung kinakailangan. Matanda ang 11 abogado mula sa Capiz ang kumikwestiyon sa pinatutupad ng COMELEC sa kanilang resolusyon na pagbaklas ng mga posters sa mga private properties. Sinabi na Attorney Remia Fuentes Bartolome, former Integrated Bar of the Philippines o IBP President Capiz Chapter, na napaloob sa inihain na petisyon ng mali ang interpretasyon ng COMELEC sa Section 24 at 26 ng COMELEC Resolution 10730 dahil hindi nito saklaw mga private individuals at properties. Sa halip ito ay para lamang sa mga politiko at political parties. Layunin na nasabing petisyon na mapabilis ang paglabas ng temporary restraining order na magpapatigil sa ipinatutupad na plan baklas ng COMELEC. At maraming salamat dyan sa Bombo Radio Rojas. Yan ho yung mga update pa rin hinggil dito sa kaso. May mga naghain ho kasi ng petisyon. May kinalaman pa rin doon sa Upland Baklas. Sa dagdag pa nating balita, ilang sibilyan ho ay sugatan doon sa airstrike sa mga terorista. Libu-libong pamilya na ho pala yung inilikas dyan sa Lanao del Sur. At may pag-uulat ang Bombo Radio, Cagayan de Oro. Nagtala ng ilang mga residente na sugatan mula sa mga bomba na inihulog ng F-15 jet bombers ng Philippine Air Force sa focused military operation sa lokasyon ng multi-ISIS-inspired Daula Islamia Group sa Barangay Rongayan, Maging Lanao del Sur. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Jihan Mikunob ng Maging MDRRMO na nasa higit 1,000 pamilya ang apektado mula sa nabanggit na barangay, maging sa Ilalag, Kinuadan, Bubong Bayabaw, Bubong Maging at Pilikmunan dahil sa military attack sa mga terorista. Sinabi ni Mikunob na ilang mga sugatan ay ang mga bata dahil tumama ang mga bomba sa lokasyon ng mga terorista Martes ng madaling araw. Kaugnay rito, pansamantalang tumigil muna ang airstrike ng militar nang pumasok na ang peace panel ng MILF at Maging Sultans kasama ang local government officials dahil na napagdesisyonan ang ceasefire. Magugritang nasa 2 terorista at 1 sundalo rin ang nasawi habang 3 iba pa ang sugatan na kasalukuyang nilalapatan ng medikasyon. Mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, Bombo, Jonel Ucat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radio. Bombo! Samantala pa sa ating mga karagdagang balita, meron namang nasa 1.4 milyong halaga ng hinihinalang syabong nasabat ng mga otoridad sa May Cebu. May detalye pa ang Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak na isang drug suspect matapos itong maaresto sa isinagawang buy-bust operation ng mga sakop ng Drug Enforcement Unit sa Barangay Tisa nitong lungsod ng Cebu. Nakilala ang naaresto na si Mario Alterado Tabanas Jr., 32 anyos at residente ng Pacanya Street ng nasabing barangay. Nakumpiska mula kay Tabanas ang 211 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng 1.4 million pesos. Itinuturing pa ito ng pulisya na regional level high-value individual kung saan makapag-dispose pa umano ito ng 2 kilo ng illegal na droga kada linggo. Nahaharap ngayon ang narasto sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula rito sa impila ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Imbre nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Puspusan ang ginagawang pakikipagpulong ni Gilas Pilipinas Head Coach Chat Reyes sa PBA para ho sa pagbuo ng mga plano sa paparating na mga torneo na kanilang sasalihan. Ilan sa mga ito ay ang sa Southeast Asian Games sa buwan ng Mayo, World Cup Qualifier sa Hunyo, FIBA Asia Cup sa Hulyo, Asian Games sa Setyembre at isa pang World Cup Qualifiers sa buwan naman huyan ng Nobyembre at maging sa Pebrero ng taong 2023. Bala kasi ni Reyes na mabuo ang 30 miyembro ng team mula sa pinaghalong collegiate teams at PBA. Kasama ni Reyes si Gilas Pilipinas Team Manager Butch Antonio ay nakikipagpulong na ho sila kay PBA Commissioner Willie Marcial at ipinalam na rin nila ang plano ng Gilas na inilatag ni Reyes ang nasabing mga posibilidad na pawang mga PBA players ang isasabak sa SEA Games dahil na rin sa hindi pa natatapos ang mga laro sa UAAP.
Samantala, nominado naman bilang Fighter of the Year Award o awardee para sa Boxing Writers Association of America sa taong 2021. Itong si Filipino boxing champion Nonito the Filipino Plus Donaire. Kasama na rin sa mga nominado ang asawa ng the Filipino Plus na si Rachel bilang 2021 Manager of the Year. Isa sa naging susi para sa 39 years old na maging nominado ng talunin na itong si Nordini Kubali noon ho itong Mayo sa pagitan sa pamamagitan ng round 4 knockout noong Mayo nga para makuhang WBC World Bantamweight title. Matapos din ang 7 buwan ay nadepensahan nito ang kanyang titulo laban kay Raymart Gabalio, maging ang katunggali ni Donaire na si Saul Canelo Alvarez. Tyson Fury ay posible makaharap at yung si Josh Taylor ay ito rin ho ay mga binigyan ng pagkilala sa naturang aktibidad para sa The Ring Magazine at sa iba pa yung 2021 PBC Fighter of the Year. Samantala, yung Pinoy Gymnastics World Champion na si Carlos Yulo ay nakabalik na ho ng Pilipinas. May balita ang Star FM Bacolod. Nakauwi na sa wakas ng bansa kahapon si two-time World Gymnastics titleist Carlos Idriel Yulo matapos ang halos 2 taong pagsasanay sa Japan para muling makasama ang kanyang pamilya. Kasabay ng kanyang pagbabakasyon ay pamumunuan naman ni Yulo ang paglunsad ng Manny V. Pangilinan Sports Foundation o MVPSF Gymnastics Center sa Marso 5 sa Intramuros, Manila. Masayang-masaya naman ang pamilya ni Yulo na nakauwi na rin ito matapos ang problema sa travel restrictions ng Pilipinas at Japan dahil sa pandemic. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod sa ina ng Tokyo Olympian gymnast na si Angelica Yulo, sinabi niyang habang malayo pa ang Paris Olympics ay pinaghahandaan muna ng kanyang anak ang 31st na SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Masyado pa rin maaga para pag-usapan yung 2024 Paris Olympics. No? Basta, yun lang ang ko sa kanya. Mag-focus lang siya sa training niya at alam niya na kung ano yung goal niya ngayon. Gumawa ng kasaysayan si Yulo ng angkinin ang gold medal sa men's floor exercise ng 2019 World Championships sa Germany. Habang minalas man sa nakaraang Tokyo Olympics, ay nasikwat naman ni Yulo ang ikalawan niyang ginto sa World Championships sa nilahukang men's vault noong 2021 sa Kitakyushu, Japan. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Business News! Mahalaga pa rin umano ang pagkakaroon ng hybrid work setup para sa pagkakaroon ng balance on-site o pagtatrabaho mula sa ibang mga lugar. Ayon na kay IT and Business Process Association of the Philippines, President Jack Madrid, na sa ganitong paraan ay mapapanatili pa rin na magiging competitive ang ating bansa para sa larangan ng pagninegosyo at yung mga business process outsourcing upang makatulong naman sa pagpapaangat ng ating ekonomiya. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo ka Star Nation, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa! Radyo